Mga kapuso, umabot sa 14,699 tons ang ibinugang asupre ng Bulkang Taal kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, ito na ang pinakamataas na naitalang sulfur dioxide emission sa mga nakalipas na araw. Nagbabala ang ahensya na posibleng magkaroon ng pagsabog bunsod ng mataas na emisyon ng sulfur dioxide, bagamat hindi pa nila masabi kung ano ang scale nito. Dahil sa mataas na ibinubugang asupre, posibleng magkaroon ng volcanic smog sa caldera areas ng Bulkang Taal. Nagkaroon din ng upwelling sa main crater lake ng bulkan dahilan para magbuga ng 2,500 meters sa taas na usok ang bulkan. Nakapagtala ng 31 low-frequency volcanic earthquakes sa nakalipas na 24 oras. Magpapadala ng chartered flights ang Department of Foreign Affairs sa United Arab Emirates ngayong Hulyo. Ayon sa DFA, ito'y para matulungan makauwi ang mga Pilipinong may mga matinding pangangailangan. Nakaschedule ang unang flight sa July 12. Masusundan pa ito sa July 17, 27 at 30. Dahil limitado ang pwedeng makasakay sa bawat flight, bibigyang prioridad ang mga buntis, medical patients, mga Pilipinong may mga kasamang anak at yung mga expired o mag-e-expire na ang visa. Minabuti ng DFA na ikasa ang repatriation dahil sa hindi pa rin makapaglipad sa Pilipinas ng mga flight na galing UAE bilang pag-iingat sa COVID at sa mga variant nito. Posibleng maging bagyo ang low-pressure area na nasa Philippine Sea sa susunod na 24 oras. Ayon sa Pag-asa, papangalanan itong bagyong Emong, pero wala pa naman itong epekto sa lagay ng panahon sa ngayon. Huling namataan ng LPA, 780 km silangan ng Guian, Eastern Samar. Samantala, isa pang low-pressure area ang nagdevelop sa bahagi naman ng Southern Luzon. Huli itong namataan sa bahagi ng Torrijos, Marinduque. Ayon sa Pag-asa, posibleng hindi ito maging bagyo, pero magdadala ng mga pag-ulan sa Metro Manila at sa ilang bahagi ng Central at Southern Luzon. Yan naman itabalita sa oras na ito. Ako po si JP Soriano, buong puso para sa Pilipino.